dami. May malaki na guys. Yung ilalim mo. Yun o. Yung guys, ito pwede na natin tirahin ito. Yung guys, oh. Di ba ang ganda? Sige, meron pa yung guys isa dito. What's up guys? Ako pala si RS. At welcome sa Promly TV channel. So yun nga pala guys, for today's video guys, dito ngayon sa bukid, yan guys, makikita sa likod ko, ayan. Mga tanim ni Papa, may sito sa unahan, may sitaw, may kalabasa, tsaka upo, may okra doon sa baba. So yun guys, tutulungan natin si Papa maglagay ng palapala guys para doon sa ampalaya. So yun guys, sa baba, andun sa baba ngayon, so nagagawa na sila. So ngayon, nalate tayo ng konti guys, kasi lasing ako gabi. So yun, kaya medyo, ayan, may yung mababrang konti, pero ayos lang. So yun guys, mamaya bibidyo natin yung paglalagay ng ng palapala, parang ano yun guys, pagapanganong ampalaya. So yun guys, mamaya pakita sa inyo yung video, yun guys. So yun nga pala guys, kung di pa nakapag-subscribe sa YouTube channel natin, so yun guys, please subscribe para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload namin guys. So yun guys, salamat. So yun nga pala guys, ayun, nandito sa ampalaya ni Papa. So ngayon natin yung ginagawa nila. So yun. So yun guys, ito yung ampalaya. Ayan. Ayan, yung medyo mataas siya. Kailangan ng lagyan ng pagapangan. So yun guys, yung butas. Para dun sa poste nung. Ayan, gaya niyan guys. Okay, no? So yun yung ginagawa nila Papa. So yan. Ayan guys, mayroon tayong isa dito, si Rick James. Ang ating artista. Ayan. So yun guys, ayan o. Ito yung ampalaya ni Papa. Tapos meron pa sa babang kalabasa. Ayan. So yan si Boss Eman. Ayan guys, pawisan na yan. Ayan guys, Papa. Naglalagay nung tali, yung para ayan guys, tulad nito. Gagapang dito yung yung parang ganyan guys. Ayan. Naghimala siyang gumapang pataas. So ayan, yun yung ginagawa ni Papa. Ayan. Medyo mait lang guys. Ayan. Yun. So ganyan yung gagawin natin guys mamaya. Pero bago yun guys, may dala ko dito ayan, pampakain dun sa tilapia. So ayan, sa baba. So yun guys, pakainin mo natin yung tilapia muna. Ayan. Ngayon, ay guys, dami oh. Ayan, meron pa naman guys para tira. So yun guys, ito natin yan. Papakain natin. So yun guys, ito yung natin. Tara, tigis natin ng konti. Ayan guys, lumalabas na guys. Ayun, meron na lumalabas. Doon sa kabila guys, marami doon sa kabila. Ayan guys, lumalabas na isa. Kaya lang mailap guys. Ayun, dami na. Ayun o. Ayun guys, hindi masyado lumalabas na mailap. Ayun o, dami o. So yun guys, ang dami na. Hindi lang masyado makita dito sa camera eh. Pero ang dami. Ayun sa gilid o. Lumaki na guys ulit. Yung last video natin maliliit pa yan eh. So, yun, lumaki na guys. Ayun sa dulo, meron pa sa dulo. Yun guys, yung sa butas na yun siya. Meron pa dun. Ayun o, dami. Ito guys, ang dami rin o. Ayun o. Kaya lang hindi masyado guys kita sa camera. Ayun guys, sa baba. Ayun, dami o. Hindi lang masyado kita guys dito sa camera. Pero ayun o, dami o. Guys, may tubo. Ayun, sa ilalim guys, malaki na o. Ayun. Yung dami o. May malaki na guys. Ayun, sa ilalim o. Ayun o. Ayun guys, yung dami rin dito. So dito guys, yan. Pagkain natin. So yun guys, tapos natin pakainin yung isda. So ngayon balik tayo sa kila Papa. So tulog tayo ng
paglalagay ng pagkapangan ng mga panay siya guys. Yan guys, tara. Yan guys, pasisan nyo ay boses ko yan. Malat kasi nagkakanta ako gabi doon sa ano, kainuman. Yan. Yan guys, matraw pa natin. Yan si Musliman. Nag-upay siya guys para sa poste. Yan. Rick James si Pa yan guys, Papa. So yan guys, nagawa na ni Papa yung first. Yan. So yan guys yung kinalabasan guys. Yan yung pampalaya. Yan. Yan. Maganda guys ng ano, ng tubo. Ganyan guys yung tubo, maganda yan. Maganda green tapos healthy talaga. Yan. Pa? So yan guys, sabi ni Papa, apot natin yung upo doon. Tingnan natin, meron niya yung bunga. May bunga na yun, Pa? Yun guys, meron palang bunga, tingnan natin. Guys, Papa guys. Yan, tingnan natin yung palaya. Ay, ang palaya. Upo. So yan guys, ito yung okra. Yan. Guys, hanggang doon sa dulo, meron din ng okra doon sa dulo. Yan o. Yun, hanggang doon sa dulo guys, meron dyan upo. Tsaka guys, kalabasa sa baba. Tapos, sa taas mayroong upo doon. Ayan o. Tingnan natin guys yung bunga. Yan guys, ito yung upo na yan guys. Yan. Woo! Yan guys, dito. Yan guys, yung upo ni Pa. Yan guys, yung mumulaklak na o. Yan o. Guys, simula siya mumulaklak. Yan o. Yun. So yun guys, bunga na yan o. Yan o, maliit. So guys, nag-umpisa siya mamunga. So ayan. Meron siyang upo. Ayan o. Yan guys o. Yun. Yan. Ito pa lang yung bunga niya guys. Nag-umpisa mo lang guys. Ayan o. Yan o. Nice one, Pa. So yan, hanap pa tayo guys. Ayun, meron naman malaki dito guys o. Ayun o. Yan. Charan. Yan guys. Meron na. So dalawa na nakita guys. Dalawa na nakita natin. So hanap pa tayo guys. Ito guys oh, meron pa. Ayun. Kaya maliit pa. Ayun. Papunta na guys sa ano yan, sa bunga. Saka ito may katabi guys oh. Ayun, meron pa. Ito. So yun. Hanap pa tayo guys. Hanap pa tayo. So yun guys. Meron ba yan? Kaya lang hindi ko makita kasi maliliit pa naman eh. Yung parang ganito lang kalalaki guys yung ano, yung bunga niya pa lang. Pero mga siguro mga by 1 week guys, okay na yan. Lalaki na yan. So ayan, ayun yung guys. So, ayun yung ampalaya, tsaka yung may manyog pa dyan guys. Ayun. So, sa dulo meron pa dun guys, sa baba. So, ayan guys. Tsaka ito guys, pinabago ni Papa, inaararo ni Papa. Ayan o, sa taas na yan. Wala pa yung guys tanim, pero ito sa baba meron na konti. Ayan. So yun. So yun guys, tara. Tulog tayo kay Papa maglagay nung pagkapang anong palaya. Ayun guys, meron pa dito. Ayun guys, yun, meron guys. Dalawa. So by next week guys, okay na yan. Baka pwede na yung kuhanin para luto. So, ayan. Diretso niya yung ganda ng kalabasan ni Papa. Yung ganda. Guys, pakita ko siya. Ayan. Ayan guys, so. Ayan guys, green na green. Tapos, tama lang guys, yung laki niya, yun. Doon, dulo. Ayan. Kalabasa yan guys. So mga siguro by mga guys, mga 2 weeks guys. Yan, matatakpan na yung yung lupa na yan guys. Mga makita niyo din guys diyan, puro na kalabasa. So yan guys. Yan guys, may saging tayo. Ayan o. Ito yung isa saging. Saka doon, meron doon o. Doon sa baba guys, meron pa ng saging. So ayan. So guys, tara, tulong na tayo. So yun guys, sabi ni Papa, yung tanim niya dito parang parang sawag na para sa pakwit. Meron ng kalabasa, sitaw, merong okra. Yung talong guys, nakalagay lang doon sa pulahan. So ayun guys. Buti na lang guys ang kulang, yung mga rekado na lang, tsaka ibang gulay. So yun yung tanim.
si Papa. Ayan. So ngayon guys, tara. Tulong tayo yung paglalagay ng pagapangan. So yun guys, mainit na. So siguro mga alas 10 na guys. So ngayon guys, uwi muna tayo. Tapos mamayang hapon, balik naman tayo pag medyo hindi na mainit. So yun guys, magsama natin sa likod. Sila Papa, Eman. So yun guys, nakarating ko na dito sa Bukid Bled. Kasi diba, mainit kanina. So umuwi agad tayo. So yun guys, nauna na si Papa. So yun si Papa. Naglalagay na nung pagapangan nung palaya guys. So yun, ay Papa guys, iba pa sinoro na siya. Yan, napasarap tulog natin guys eh. So yun na siya guys. Yan, halos lagyan na guys naman yung pagkapang pataas. Yan. So yun guys, pauwi ulit tayo ngayon. Kasi yung gusto ko ni Papa bumili ng pako saka tire wire guys para doon sa para doon sa pagkakabit doon magkabilang dulo ng ang palaya niya guys, yung yun para malakas guys. Hindi kung bumigat man yung yung ampalaya, hindi siya babagsak guys. Kung kailangan ng tire wire saka yung pako kasi sabi ni Papa. So yun guys, tara. So yun guys, ngayon lang ulit na pag-video guys ulit kasi panay ulan dito sa amin. So ayun, ayun guys, si Papa. Nauna siya kanina. Ayun, naggawa na pero halos patapos na guys yung pagapangan ng ampalaya guys. Ayun guys, Papa, yung ginagawa niya guys. Naglalagay na siya ng tali. Ayun, tali na guys guys. Doon para akita ng
ampalaya. So yun guys, yan si Papa. Yan. Yan guys. Yun. So guys, halos ito lang yung kulang guys para matapos yung pagapangan ni Papa ng ng palaya. So yan. So yun guys, finally natapos na ganun Papa guys yung pagapangan ng palaya niya. So yun, tingnan natin guys. So yan. Okay, tapos na. So anong next mong gagawin dyan Papa? Yan. Wala na ba ito? Tutulungan siyang gumapang papunta sa taas. At saka itong iba, alisin. Ito alisin itong iba. Para yung pinaka-sentro niyang Puno. makakonstrip na punta sa taas. Papunta sa taas. Ayun. Nakaabangan na lang natin. Kasi may fish ditong darating. Yung pumupula nagdidilaw yung bunga. So yun yung kailangan yung abangan. mapatay yung nagdidis nyo. So yun guys pala yun. Yun pala yung technique. Kailangan gawin. So yan guys, ang ganda nung patubo ni Papa. Yan o. Marami tayong tanim dyan. Hindi lang yung hindi lang yung Marigoso guys, marigoso. Ang palaya sa Tagalog. So yan. At guys yung ang ganda ng tubo nung meron tayong okra. okra. So yun. Upo. Nanamunga na guys. Meron tayong kalabasa. Ayan guys yung kalabasa. Ayan guys, ang ganda ng tubo ng kalabasa ni Papa. Yun. So guys, tingnan natin yung yung upo. Kasi last time guys, nung pag-vlog natin up, yung pag-umpisa pa lang nung paggagawa ng paggapangan ng palaya. Yan. Mayroon ng bunga yung nung last time. So ngayon tingnan natin kung malaki na. Kaya yung pagtatanim, hindi lang isang basta tanim ang dapat natin itanim. Oo. Hindi lang isang klase. Dapat marami Maraming klase. Hindi lang tatlo, hindi lang apat. para iba-iba. So yan guys. Ito, meron ng bunga. Ayun, meron talagang bunga guys. Ito. Ayun, laki na. Pwede na. So yan guys, ito pwede na natin tirahin ito. Guys, di ba ang ganda? Sige, meron pa yung guys isa dito. Kita mo yung bunga, tabi-tabi sila eh. Tabi-tabi yan. Yung guys, dami Oo. Dalawa. Oo. Meron pa dito. Kaya didikit-dikit sila. Yan o. Yan. Lagi yung bunga. Yun Isang linggo pwede na yan. Guys, dami Yan, meron pa dito. Yung meron pa doon. Meron pa. Ito pa. Saka pumunta doon kalat dyan. Meron mga maliit parang finger. Guys, ito ang dami Yan, meron pa. Meron pa dito. Ayun, dalawa. Ang dami bunga guys. Meron tayong sitaw. Yun. Dami. Dami. Dito may mais. Yan guys, meron pa doon sa dulo. Meron mais pa doon sa dulo. Ayan. Yung sitaw natin, isang linggo magmumulaklak na ito. Yan guys, yung sito ni Papa yan. So yun guys, ang gamit doon ni Papang abono dito, organic. Mga tayo ng baboy, tayo ng kalabaw. tayo ng baboy, tayo ng kalabaw daw guys, baka. Pinagini ka ng palay. So yun yung fertilizer ni Papa dito ginamit. So kaya ang ganda nung ang ganda nung tubo. Ang ganda ng tubo nung pati yung bunga, ang dami. So yun guys, tingnan natin yung sitaw ni Papa. Mahaba rito guys, sitawan. Ayan guys, pupunta doon sa dulo. Puro sitaw yan. Tsaka dito sa, yun, sitaw yan guys. Tapos dito sa baba, dito, may sitaw pa yan. Tsaka mais. Ayan guys.
Ayan guys. So yun guys, yun, naulan na. So, tamang-tama. Tapos na, di ba pa yung pagapangan ng ampalaya. So, ayun guys, uwi na tayo. So ayun, see you sa mga sunod na videos.